Okay. Go! Hi guys! What's up mga kabot? So ngayon, nandito kami sa harap ng Dragon Mart. Dahil dito yung meeting place namin para sa aming travel vlog. Guys, ito ngayon yung aming paglalakbay dahil aming ipapakita sa inyo at ipagmamalaki ang isa sa mga tourist spot dito sa Sultan Kudarat na kung saan makikita sa Esperanza. See you! Hi, sir! So, what's up, sir? Dito ka ngayon sa... Hi guys! Bye-bye! Hi sir! So ngayon, nandito kami sa tricycle. Kasalukuyan kami nakasakay dito. Siyempre, tumatakbo. Can see, tumatakbo. Pupunta kami sa Esperanza. To be specific, doon kami sa Marguez. No? Doon kasi guys, maraming pumunta doon na mga tao niya. Parang tourist spot na rin siya doon. Kasi nga, sikat doon yung pool nila na Hot spring. hot spring and falls. Mamaya makikita nyo, kaya abang-abang na. Okay? Bye-bye! Papalapit po kami sa final destination namin. Char! Final destination. Pero, yun nga, ilang minuto na lang, narating na namin ang Esperanza. Keep on watching guys! Thank you! Advertisement brought to you by Kapuhan, Mandok na Pula. Welcome to Esperanza! Nandito na po kami sa Esperanza! Kasi shoutout sa ulo ng Papa Koya! Oy, kaya ka. Kunin mo yung duro nito. Ano yan? My God! Airport. Airport na Esperanza. Guys, meron po palang airport yung Esperanza kung hindi nyo pa po alam. At hindi ito magkataniwan. Hindi ito yung araw nakikita. Minsan hindi ito nagpapakita. Papakita natin sa inyo ngayon. And 1, 2, 3. 1, 2, 3, go! Ayan! Ayun siya, ayun siya. Love you for you. Nasa likuran po namin ngayon ang municipality mismo ng Esperanza. So, nag-stopover muna kami, panandalian, kasi hinihintay namin yung ibang kasamahan namin. And yes, nandito na po kami ngayon sa Esperanza.
So what's up guys? Ito naman po kami ulit at nag-uwito po ako ng aking kasama. Hindi pa exactly, may papasok pa pong daan, pero ito po yung tatandaan nyo, yan, malapit na po yan, pag ito po yung nadaanan ninyo, okay? Let's go! Ayan po, pakyat na po kami! Yan! Uumpisa na po namin ngayon ang aming pag-hiking. Pero charot lang. Aakitin namin tong kalsada, akyat. Aakitin namin yung kalsada paakyat papuntang Marguez. Papasok ng Marguez. Ayan. 10 kilometro. Papayat. Ayan, papayat. Jingay, go Jingay. Fighting. Burn your calories, bitch! Pwede po kayo mag-stop over dito at magpa-picture kung gusto niyo. Kasi tingnan niyo naman guys. Ngayon, nandito na po kami sa Marguez. Nakikita niyo po sa aming likuran. Ayan, mga tarpaulin na kung saan pinapakita nila kung anong meron dito sa bayan ng Esperanza. Ayan, gorgeous flowers of La Pacha Tree. Located at City of Lamango, Barangay Pamantingan. Tandaan niyo po yan. Bibigay po namin sa inyo ang mga pictures na kung gusto niyong puntahan, pwedeng-pwede po. Yan. Next, susunod naman po ay itong Ugis Peak na kung saan matatagpuan sa City Ugis, Barangay Marguez, Esperanza, Sultan, Kudarat. Ayan. So guys, affordable po siya at sulit po. Kasi po, sa isang tao or per head, merong entrance fee na 25 pesos lang. Yes. Sobrang, malalaman natin mamaya kung worth it ba ang 25 pesos ninyo sa pagpasok natin dito sa kanilang resort. Ayan.
guys, nandito na po kami ngayon sa loob ng Marguez Resort. Nakikita niyo ito po sa likuran ko. Andyan maraming tao na nagsasaya, gano'n, nagsaselebrate ng kanya-kanya nilang celebration. Teacher's Day man, birthday, barkada trip, family bonding, whatsoever. Pero, ayun, makikita mo na lahat masaya. At, eto nga, maganda yung resort. Yun. Pero, hindi ko naman masasabing kung ano pa yung buong review na masasabi namin dito sa resort na to. Kasi nga, kakarating pa lang namin. And, na-late kami guys. No? Supposed to be dapat mga 8 or 9 nandito na kami. Pero ngayon, 11 o'clock na naubusan kami ng cottage. Kaya, eto, hanggang mesa-mesa na lang kami. No? Ito, yan. Provided po ito ni ate. Thank you po ate. Ayan. So, thank you ate. Yan. So, dito sila nakapwesto. Then, wala kaming pwesto. Pinahiram nila kami ng mesa nila. Ganun. Nakishare na lang kami guys. Kasi nga late kami. Yun. Sana kahit ganito yung umpisa ng namin, maraming palpak or hindi mabuting nangyari. Sana mamaya maganda pa rin ang kalalabasan. O pagpatuloy niyo yung panonood. Yan lang. Hello, thank you. Ako na lang tayo. Susubukan namin pumunta doon sa falls. Hindi po namin alam kung anong tawag doon or pangalan ng falls na yon. Pero ipapakita na lang po namin yun sa inyo. At habang kami ay aakyat, yan po yung daanan papuntang falls. Bibigyan po namin kayo ng mga short clip, no? Habang kami ay naglalakad. Yun lang, abangan niyo po kami. Bye-bye! Tubig yung falls dito sa loob. Kaya naman, nag-decide kami na lalabas dito sa resort kasi meron pa namang ibang falls labas. Yun yung tinatawag nilang busay. So, pakit din yan, mag-hiking kami. Hiking guys ha. So, yun. Pisahan natin ang ating paglalakbay dito sa bayan ng Esperanza. Okay, so, ito na nga, lalabas. Nakalabas na kami. Pwede din lumabas guys. Basta make sure lang na nakapag-patata kayo, no? Kasi sayang yung binayad nyo kapag lumabas kayo din. Gusto nyo pang mabalik pero nakalimutan nyo to. So, don't forget this guys. Kasi anytime, pwede din lumabas pero hindi kayo. Yun. Hindi kami ngayon sa maraming puno eh. Ayun. Dito, maganda naman. Ito lang dito guys. Kung gusto nyo magkuha na magaganda rin strato. Okay na okay dito guys. Gusto nyo yung kapano nyo. Tawala! Chill, kain-kain, date-date, gano'n. Hindi ka kami jowa, pero kami wala kami jowa. Charot na. Kahit walang jowa, enjoy naman guys. Kasi nga, enjoy. Guys! Hello! Isn't it amazing? Amazing! Isn't it surprising? Surprising! Isn't it exciting? Exciting! Let's go! Yeah!
namin kung bakit. Parang nare-release kasi yung ano guys. Yung force. Pagod kapag may stick kayong dala. Observation lang ha. Based on our experience ngayon. May mga stick kami kung napapansin nyo. And habang may stick kami, parang wala, magaan sa feeling kapag naglalakad. Hindi kami masyadong napapagod. Kaya, suggestion, no? Kapag nag-hike kayo, kuha kayo ng mga stick. Bye-bye! Hi guys! Nandito na po kami ngayon, papasok kami. Nakita namin yung daan. Ito, tandaan niyo po itong daan na ito papasok. Ayan, pili po namin yung daan. Papasok dun sa post. Ayan. So, sana makapunta kayo dito kasi with the good ambience of the nature and the rock formations around here. At makaka-experience kayo ng iba't ibang ganap dito gaya na iba't ibang level ng mga falls. So guys, kung gusto niyo mag-hiking while enjoying, punta na dito sa Marguez! Thank you!
kami dito. Now at the hot spring swimming pool. Yan. Patingin ng hot spring. Lahat ng itlog niyo malulunod. Ay, sa cold spring, sa swimming pool lang, pero warm lang din siya. Tapos sabi ko na hot kay brown siya, tapos dito, ay, green. Green siya kay dito blue. Anong tagalan mo ng cold spring? Hindi, pero kung aga man din, paras kapon kalamig sa tong busay. Hindi kayo na mo na nagamit mo. Marguez, Esperanza. Sana po nag-enjoy kayo sa panonood. See you next time! Bye-bye! Travelvlog! Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!